pandesal every morning. Tapos Japanese ng mga pins. I love love. We're here now in Antes. Nagaw ka naman love. Ang Japan. Mama, ano ba ito? Ayun. Namin. Uy, masabaw pa na sa. Pero yung iba naman lagko. Siguro malasang. Hindi na lagko naman. Dito ako banda. Kain. Brad, mag-subscribe sa iyo nga. May bayad na kada bulan. Sa YouTube ko? Oo. Wala man kay kung sa join. Pag mag-join ka, may bayad. Pero pag subscribe, okay lang. Ayan na yung bahay. Munin ninyo? Ay, mura gamit mo? Oh my goodness. Nandun oh. Akin na si Olivia. Saan na yung bag? Dito. Hindi na mag-vape? Ara, tabunan oh. Aro. Dito na kami. Ayan ang bahay. Hi King. Abri tayo. Boy, tabantay din nga bali. Ay, hindi pwede na yan. Ay, lego yan. Dali. Wala kami siguro tayo nakalock man. Ha? Nakalock. Yan? Oh, dire. Ano ka na? Oo. Lumaw ka. Lumaw ka din sa burger. Boy, sinenay mo na. Nabili ng ko yung stick ko. Pang vlog ba? Yara da. This is our house. Tao na ka mo. Kapag-video ha. Vlog ti ay. Pag-vlog mo. Dito na din. Di ka vlog. Vlog na. Uli vlog mo. Hindi mo na oh. Ako na, luma kami tatay mo. Ano na iinom? Sis. Bili tayo Brad ng walis sa labas. Tapos walis lang. Penny. Kaya tapos ang Pagkatapos ng kumain, kain na muna. May grill ka na. Nabil ha. Boss na. Ano ka?
Ayan. Muna ni balay na lang nanay tatay. Ayan. Hindot ka rin, mingaw ba? Oh. Olivia, wala pa rin naman eh. Olivia. Hi love love. Hi love love. Cute, cute, cute. Ah, tara. Tay, saan mo ba? Ali, diri na po. Na, mo ni country view. Katong unang anhin na to diri wala pa na no. Guys, ito na yung bahay ni nanay tatay. Libya. Antok niyan din. Picture ta ba nga duwa? Ay be. Uli na. Ha? Sige. Hindi na sa likod ka. Hindi ko lang, Day. Hindi ko lang hangin ako. Di tay. Sakto lang guro. Okay na ba yan? Aba. Wala na. Nandiya sa inyo ng pakwan. Nanglalanit yan. Makot akong pila, barato. Wala kagwa. Hindi ka magwa o. Hindi ka na magwa. Magwa din ako kay hindi man. Sa diya ka na ba? Ano nila, silbis ako. Ang cute. Jeep. Ang cute ni ate. Jeep. Machi, wag na tayo bumili ng huwag na. Bakit? Gamitin niyo doon sa ano yung ginagamit mo. Kasya ba kayo ni Selena doon? Ay, oo. Kasya kayo doon? Ulan diri. Ulan. Ulan sa mga siguro. Olivia, maayos ka. Ma. Maayos ka! Oy, oh. Ay, pwede mo na niya na mo. Balik siya inaya. Inaya na at ipakaintindi. Sa meaning ng one. Hinday din na dito na tayo, Jen. Up! Kilala ko si Dulang. Doon ba? Panahon na ka mag-iya? Aw, shit, sakit ako, Tin. Wala ako kami jaking. Uchi! Gabiri. Ito yung hindi kagi. Uchi! Gabiri yung tingin ko. Sinalay ka. Manakunta na, manakunta Diri, ka diri. na. Diyan, aw, shit, aray. Hindi na nga gilid. Kaya ako na sis. So, ano lang, dalawa kami good sa balay. Din sa atin, Jen. Ay, hindi. Bing, Iban. Dan, ang Iban din. Din, ulan si Subol. Din, ulan si Subol. Kasi ang ito sa Iwan. Tara. Bye, King. Punta na sa nine. Punta na sa nine. Hari nine na. Ha? Lalakat na. Boy? Oo. Ano sandiya? Pero? Asa? Ano? Ay! Abi ko na slice na.
Bye guys!